Subject and Verb Agreement. Welcome sa ating CSE Review, English 101 with Learning Buddy. Dito pag-usapan natin yung specific rule na kinalilituhan din ng ibang tao pag nagtitake ng exam. No? Tandaan lang natin na ang pag-uusapan dito ay yung nouns ending in ing. Ang tawag natin dito ay gerund. Ito ay verb, nasa ing form at nagiging subject ng pangungusap. Pwedeng solong salita, isa lang, or pwedeng parirala, or pwede namang clause, no? Or pwede siya magsimula sa isang sugnay or clause. Now, tandaan natin, according sa rule ng subject and verb agreement, yung nouns ending in ing, kahit na marami ang karugtong niya sa subject case, subject and verb agreement, nouns ending in ing should be provided with a singular verb. Siyempre, ang gagamitin natin ay is at hindi are. Learning to drive is an exciting experience. Building wooden tables was my dad's favorite hobby. Dito sa ating ikalawang pangungusap, ang ing word or noun natin dito na dapat nating tingnan ay yung building. Ngayon, malilito ka kasi yung sumunod, meron tayo ditong noun na nasa plural form. Again, ang rule natin, susundin natin. Yung ing na noun ay laging subject ng or main subject ng ating pangungusap. Yun ang ating pinag-uusapan. Yung building, yung act, hindi yung tables. Alright? So, itong table or yung noun na to ay hindi dapat pinapansin kasi ito ay hindi ang ating pinakasimuno or pinaka-subject ng pangungusap. Kasama lang siya dun sa parirala pero ang pinag-uusapan natin ay yung building, yung act of doing it. Right? Hindi yung tables. Kaya ang gagamitin natin ay was, singular, past. Slicing tomatoes is or are messy. Tama. Susundin natin yung rule, yung slicing yung ating pinakasimuno. So, hindi natin papansinin yung tomatoes. Pag unang tingin, iisipin mo na plural verb ang gagamitin mo dahil sa tomatoes. But again, ang pinag-uusapan natin dito ay nouns ending in ing ang pinaka dapat nating tingnan bilang pinakasimuno or pinaka-pinag-uusapan sa pangungusap. At ang gagamitin nating verb dapat dito ay yung is. Slicing tomatoes is messy. Now, answer this one. Studying for final exams causes stress. What's gonna be the answer? Share your answer in the comments.